Natatawag po ako. Jello, anak. Ingatan mong sarili mo, ha? Kumain ka sa oras. Kumain ka ng fruits at saka vegetables. Delikado na ngayon, kaya huwag kang magpapagabi sa kalsada. Teka, ano pa? Magiging okay lang po ako. Tatawag ka lagi pag may kailangan ka. Wala na po akong kailangan. Palagi mo kami bibisitahin, ha, anak? Bye-bye, Carlo. Kuya. Wala na siya. Umalis na talaga siya rito. Sayang. Nasasanay na akong makasama siya sa bahay. Kahit na lagi niya akong sinusungitan. Kahit lagi niya akong sinisigawan. At kahit na malamig ang pagtrato niya sa akin, gusto ko pa rin siyang kasama. Honey, huwag ka nang umiyak. Tumahan ka na. Eh, hindi naman masyadong malayo ang pupuntahan niya. Saka bibisitahin naman niya tayo eh. Tama na. So wala ngayon. Sa school ko nalang makikita si Jello. Siguradong kakalimutan na niya ako. Dalawang order pa ng king-size pork cutlets! Honey? Mina, mukhang bumalik na naman yung dating honey. Parang nung nasa high school pa tayo. Ayan na! Lumalo na! Ayan na! Uy! Honey! May paham-ham ka pa? Mukhang good mood ka ngayon. Tama ka dun. Paanong hindi? Eh wala na ako kailangang alalahanin pa sa buhay ko. Panatag na ang kalooban ko. Feeling ko, natalo ko na si Jello sa isang matinding duelo o labanan. Hindi magtatagal, magkakasama na kami dalawa ni Honey. Magiging happy na kami. Okay, enjoy your meal! Okay ka lang? Sorry, ha? Para saan? Ano problema niya? Ang weird niya. Hayaan mo na. Ang alam ko, lumipat na si Jello ng tinitirahan. Talaga? Yun siguro ang dahilan. Mag-practice na tayo. Hindi umatid na practice si Jello. Alam ko na mangyayari ito. Kaya lang, umasa pa rin ako. Honey, oh! Ayusin mo ang pagbulot sa bola! Okay. Ay, palagi kang wala sa sarili. Honey! Manlibre ka naman mamaya ng dinner! Ayoko. Ganon? Sayang naman. Akala ko makakapagkwentuhan tayo. Meron pa naman ako impormasyon tungkol kay Jello Baek. Kung ayaw malaman, okay lang. Practice tayo! Bye na ako! Ilalibre kita! Malalibre na ako! Malakas ako kumain! Talaga? Huwag ka mag-alala! Hindi naman mahadlo sa kakainan natin eh! Sabihin mo na sa akin! Ano bang alam mo ha? Ah, yung impormasyon? Wala kami tinatago ni Jello na kahit ano sa isa't isa. Forma na sasabihin ko. Sa ating dalawa lang yun. Wala ibang makakaalam. Pagkatapos ng practice, dadaling kita sa kanya. Talaga? Garlic steak pie. Naku, makamasarap din dito. Ano? Nakapili na ba kayo? Pumili na kayo ng kahit na ano.
Sige, itong... Kulang pa bang 15 minutes para mamili? Jello, anong... Pumili kayo, salmon soy sauce set, fresh ginseng date salad, or garlic baked chicken. Waiter. Gusto kong... Basta sa akin, salmon soy sauce set. Ginseng date salad. At black tea. Anong dressing ang gusto mo sa salad? Peanut dressing. Anong klaseng black tea? Black tea with peach or black tea with lemon? Lemon. Lalagyan ba ng asukal? Oo. Okay, please wait. Honey, ikaw magbabayad ng... Umiiyak ka ba? Napakaiyakin mo naman, para kang bata. Matagal ko na siya, hindi nakakausap. Ngayon lang uli. Sandali, nag-usap pa kayo nun? Para kinuha lang order mo. Waiter, para fill nga ng cola. Okay, sir. Thank you. Kayo po, ma'am. Kahit na... Naka-uniform si Jello ng pang-waiter, ang gwapo pa rin niya. Thank you for waiting. Salmon soy sauce set and wheat tortilla. Lemon chicken and ginseng date salad with pineapple dressing. Wow, masarap yan ah. Enjoy your meal. Jello, sandali. Hello. Saan ka ngayon nakatira? Oras pa ng trabaho ko ngayon. Kulit ka ba sa akin? Dahil nagpunta ako. Expected ko na pupunta ka rito. Kaya dapat, hindi nila itong malalaman sa bahay. Sarap dito, malalaki service. Ma'am, sir, can I get your order, please? Meron kayong Caesar sauce. Okay po, pumahal. Tsaka king ba? Okay po. Tsaka egg roll. Okay, sir. Ha? I want it! Yun nga. Ano yun? Ayun o. Kapag nag-part-time job ako dito, sigurado mapapadala. At pagkikita namin ni Jello. Part-time? Ani, alam mo, hindi yun ganun kadali, no? Sadali lang. Part-time job? Opo, gagalingan ko sa trabaho. Pero wala nang bakante. Ha? Meron na kami nakuha para sa position. Kaya wala nang bakante. Talaga? Next time ko na lang mag-apply, okay? Ikaw! Bakit nandito ka, ha? Dahil sa work. Sayang, nahuli ka na. Sir, baka meron pa kayo ibang trabaho. Sorry, pero wala na kaming pwedeng ibigay sa'yo eh. Good luck. Pagbutihan mo, ha? Mukhang nagkapalit na tayo ng kapalaran, ha? Kapalaran? Ngayon na lumipat at si Jello, bihira kayong magkakasama. Kung tutusin sa tennis club na lang. Kaya lang, alam ko hindi na siya active sa tennis club, eh. Pareho kami nang inaatenan na klase at magkasama pa kami sa work. Feeling ko tuloy inaagawan ko ng candy ang isang kawawang bata. Well, anyway, kailangan ko pa magtrabaho. See ya! Eddie, kung ganun, okay ng lahat. Wala nang problema, no? Kaya, honey, kailangan magpasalamat ka sa akin. Kung hindi kita din nala rito... Malis na tayo. Alis na kayo? Hindi ba meron ka pang in-order na black tea? Yung black tea? Baka pwedeng balikan ko na lang yun bukas. Ano? Yung black tea ko... Babalikan ko na lang. Hindi ba pwede yun? Hindi pwede yung gusto mo. At saka... Ayokong bumalik ka pa rito. Kaya huwag ka nang pupunta rito bukas, ha? Hindi naman kita aabalahin, eh. Customer ako. Kaya hindi mo ako pwede ipagtabuyan. Hoy! Hindi to dapat malaman sa bahay. Kung ganun, pwede na akong bumalik bukas? Ay. Busy ba? Ang dami kasing customer. Medyo pagod na nga ako eh. Okay ba maging independent? Magkasama na sila ni Eros sa trabaho. Kailangan may gawin ako. Lagi akong pupunta rito. O yan eh. Halika na. Let's go. Masaya ako ngayon dahil nakita ko ulit sa Jello. Good evening. Nandito na ako. Bakit ngayon ka lang? Nakapaghanda na ako ng dinner. Halika, kain na. Nag-dinner na po ako sa labas. Oo, talaga? Matagal kitang hindi nakitang nakangiti ng ganyan. May maganda bang nangyari?
po? Wala naman po. Simula nang umalis si Jello, lagi ka nalang malungkot at nakasimangot. Talaga nag-alala ko sa'yo. Alam niyo po, tita, kanina si Jello... Hindi to dapat malaman sa bahay. Ano? Nagpa-part-time si Jello sa isang family restaurant? Ang sabi niya, huwag ko raw sasabihin sa inyo. Doon po ako nag-dinner, Tita Raquel. Oh my gosh, nakakatuwa naman yun, honey! Gusto ko siyang makita. Narinig mo ba yun? Nagtatrabaho kuya mo bilang waiter. Opo, gusto ko rin siyang makita. May naisip ako. Tayong tatlo. Doon tayo mag-dinner bukas. Ano? Pero secret lang po dapat yun eh. Ano ka ba? Huwag ka nga matakot sa kanya. Honey, akong bahala sa'yo. Makinig kayo. Magdi-disguise tayong tatlo. O, ano maganda yung naisip ko, hindi ba? Opo. Mas yung rice wrap, ginseng baked salad, saka isang tea. Abalone porridge, saka green tea sack. Isang blueberry sherbet for dessert. Bigyan mo ako ng spicy rice cake at stir-fried vegetables. Ang sa akin, isang grilled salmon. Huwag niyo lagyan ng paminta, ha? Grilled rib steak at saka anim na lemon chicken. Walo pala, ha? Cancelin mo na lang yung abalone porridge. Bonus chicken na lang. Baka hindi niyo mailista, eh. Sa isa na. Okay. Ano yung sa'yo? Uulitin ko lang yung mga order niyo. Isang mushroom rice wrap, ginseng date salad at saka umija tea. Boneless chicken ang sa inyo. Spicy rice cake at stir-fried vegetables. Grilled salmon na walang paminta naman ang sa inyo. Isang grilled rib steak at nagpadagdag pa kayo ng walang order ng lemon chicken. Dessert, isang blueberry sherbet. Isa-serve ko pagkatapos ng main course. Please wait. Natandaan niya lahat ng order. Amazing yun, genius ha? Super genius lang makakagawa nun. Ang galing talaga. Ngayon lang ako nakakilala ng katulad niya. Ang cool ni Kuya. Super genius talaga siya. Kaya lang, lagi siya nakasimangot. Cute pa naman siya. Ang cute-cute ng Jello ko kapag nagsasmile siya eh. Mama, sure kang hindi tayo makikilala ni Kuya? Honey, relax. Naka-disguise nga tayo, kaya hindi niya tayo makikilala. Excuse me, waiter! Thank you. Ano pong order niya? Gusto niyo bang subukan yung steam lotus leaf set? Sige. Kung gusto ko rin ng lemon chicken with spicy sauce. Ano kaya yung sa akin? Gusto ko yung bago, yung hindi ko pa natitikman. Bilisan mo. Waiter, ano ba ang special nyo ngayon? Fried yam salad. Natikman ko na yun eh. Ay! Stupid. Ngayon makikilala na tayo ni Kuya. Disguise na ba ang tawag niyo dyan? Sorry ah. Nandito pala ang mama at kapatid mo, Jello. Good evening po. Oh my gosh! Bakit nandito ka? Katulad ni Jello, part-time din po ako rito. Ano? Bakit mo yun hinayaan ang mangyari? Sorry po. Naunahan niya ako mag-apply. Ay. Anak, dalawin mo naman kami paminsan-minsan. Ingat ka kay Era. Huwag na huwag ka mangiilap sa babaeng yun. Tumigil nga kayo. Jello, anak. Sabihin mo sa akin kung saan ka nakatira. Hmm? Umuwi na nga kayo. Ha? Ano? Totoo ba yan? Kung ganun, ito si Era. Palagi na niyang makakasama si Jello. Mahigpit na kalaban talaga yung si Era. Wala kang na magagawa kundi ang pumunta sa restaurant araw-araw. Pero ayaw ni Jello na gawin ko yun. Mag-isip ka nga! Ano bang sinasabi mo dyan, ha? Hindi ba? Wala ka naman pakialam kahit isumpa ka pa niya habang buhay basta makasama mo lang siya? Ganun ka, honey! Para kasikada na nakadikit sa isang puno at nagbabas buong summer. Get mo? Tama! Ganun nga ako! Ha? Sikada na nakadikit sa puno! Kaya lang... honey, ang tanong, meron ka bang sapat na pera? Para kumain doon, araw-araw, meron ka ba? Oo. Nirentahan mo to? Hmm?
Mag-aaral ka rito? Meron akong paper na kailangan ipasa next week. Ako nang bahala rito. Okay. Bakit ka po pumunta rito, ha? Para kasi nalabunin mo na ng buong-buo yung kaibigan ko, eh. Ano kakainin mo? Umorder ka na. Kahit na ano. Okay, kung yan ang gusto mo, bibigyan kita ng masarap na set. Thank you for waiting. Here's your order. Pwede pa katabi mo na yung mga gamit? Ano ba yan? Yan ang bestseller dito sa restaurant namin. Presenting our super special set. Ano naman ito? Duck ba to? Naku, hindi yan duck. Chicken! Kahit ano, di ba yun ang sabi mo sa akin? Enjoy your meal. Kung may kailangan ka, tawagin mo lang ako. Okay. Miss, panglimang cup ng coffee mo na yan. Gusto mo pa ba? Alam mo ko, ipagpapatuloy mo pa rin ang pag-inom ng black coffee. Baka masira ng tiyan mo. Ay, naku. Salamat sa concern mo sa akin, ha? Okay lang ako. Walang mangyayaring masama sa akin. Isang babaeng katulad mo na walang ibang gawain kundi ang bumuntot sa lalaki. Sino naman ang magkakagusto sa ganun? Kung naging lalaki ako, baka matagal na akong nainis sa'yo. Gawin mo na lang ang gusto mo. Kala niya mapapaalis niya ako. Kanina ka pa? Ah, hindi. Kalalabas ko lang din. Talaga? Mabuti naman kung ganon. Napagod ako. Halika na. Pareho lang siguro sila ng way, kaya magkasabay sila. Tama, ganun nga. Nag-enjoy talaga ako sa work, Jello. Tiring, but okay lang. At very protective ka sa akin, ha? Ang sweet mo talaga, Jello. Ang dami nga may crush sa'yo, eh.
Nasa katabing kwarto ko lang si Jello noon. Pero ngayon, magkasama na sila ni Era. Ano pang ibig sabihin niya nang sinabi niya hindi siya galit sa akin? Hindi siya galit sa akin, pero gusto niya si Era. Ganun ba yun? Siguro sa mga oras na to. Aalis na po ako. Sadali, honey. Ano nangyari sa'yo? Ang laki ng eye bags mo. Namumugtong yung mga mata mo. Ang laki rin ng pinayat mo. Kasi po, hindi ako masyadong nakatulog. Aral ka naman kasi ng aral eh. Imposible mangyari yun. Okay ka lang ba? Huwag ka munang pumasok, magpahinga ka. Okay lang po ako. Kapag sumama ang pakiramdam mo dun sa school, tawagan mo si Jello. Magpahatid ka sa kanya, okay? Alam mo, kapakita ng kuya ko yung pagmumukha mo, baka himatayin yun. Mukha ka na kasing multo eh. Oo nga no. Iiwasan ko na lang siya. Aalis na po ako, bye. Magbreakfast ka bago umalis. Wala po akong ganong kumain. Sige po. Oh. Sweetheart, sa tingin ko mayroong nangyari kay Honey. Oo nga. Mukhang meron siyang malaking problema. Honey, nagda-diet ka ba? Hindi ka kumakain, nangangayayat ka na. Wala kasi akong gana eh. Bakit? Dahil kay Jello, tama ba? Magkwento ka. Makikinig kami. Siguro. Dapat subuko na ako sa kanya. Ay, naku. Maraming beses na naming narinig yan. Diba? Oo, nakakarindi na nga eh. Sa pagkakataong to, totoo na. Ano? Nag-live-in? Nag-live-in? Sina Jello at Era? Sigurado ko ba sa nakita mo? Magkasama silang pumasok? Naghintay ka na isang oras doon? Pero hindi pa rin sila lumabas? Baka nga mayroon na namamagitan sa kanila. Haleo, focus! Okay. One, two, three! Hindi nag-away sila. Talaga? Secret ang mga. Chismosa ka talaga.
Nung umpisa, parang ayaw talaga niya. Halos pandirihan pa nga niya tuwing nilalapitan siya eh. Oo, oh, hindi nga. Kailangan natin nga magpunta. Magpunta sa gusto eh, no? Kasi malapit na yung final. Parang natin ang matawan mo ngayon, eh. Siyempre. Hoy! Jello, balik! Sino kayo? Sino kami? Grabe ka! Ang kapal mo! Lagi mo kami nakikita, hindi mo kami kilala! Mga friends kami ni Honey. Akala ko ba 200 ang IQ mo? Bakit hindi mo kami naaalala? Hindi nga tayo magkaklase, pero sa isang school tayo nag-aral. Binubura ko mga walang kwentang data sa memory ko. Ah, naalala ko na! Pareho kayo ng intelligence level ni Honey. Julie Jung? At Mina Dokgo, tama, di ba? O, anong kailangan nyo? Sama mo talaga. Hindi ko alam kung anong nakita sa'yo ni Honey. May kailangan kayo? Hoy! Sumusobra ka na talaga. Alam mo ba kung ano na nangyayari kay Honey? Lately, palagi siyang wala sa sarili. Ang tamlay niya. Ang laki ng pinagbago niya. Bilang mga kaibigan niya, hindi namin siya pwedeng basta pabayaan. O, ano ngayon? Anong pakialam ko? Magkalayin kayo dalawa! Anong live-in? Ano? Susubukan mo pang i-deny? Huling-huli ka na kaya huwag mo na itanggi. Alam namin na nagli-live-in na kayong dalawa ni Era yun. Ang sabi ni Honey, sinundan niya kayo at kitang-kita niya na sabay kayo umuwi sa isang bahay. At saka, ang masama pa dun, naghintay si Honey sa labas sa isang kalahating oras na parang kawawa. Alam mo naman kung ano nararamdaman ni Honey para sa'yo. Si Era bang dahilan kaya ka lumipat? Dapat nilinaw mo yun kay Honey. Isa kang malaking duwag. Kung isa kang tunay na lalaki, sabihin mo sa kanya ang katotohanan. Okay. Yun lang bang kailangan kong gawin? Pero kapag ginawa mo yun, baka masaktan si Honey. Oo nga. Sensitive siya kaya baka madurog ang puso niya. Makinig ka! Huwag mong sasaktan ang friend namin! Hindi naman namin sinasabi sa'yo na makipaghiwalay ka kay Era. Siguro naman naiintindihan mo kami. Kausapin mo siya. Para hindi na siya umasa. Alam mo naman na... na apat na taon na siyang may gusto sa'yo, di ba? Sige, yun lang. Wala na kami ibang sasabihin pa sa'yo. Sige, aalis na kami. Huh? Tara na, halika na. Yan, gutom na ba kayo? Wow! Balon to. Ito naman, jutok. Ito naman, smoke da. Para sa'yo ang lahat ng ito. Kumain ka na. Kami magbabayad. Kumain kang marami, ha? At saka, Honey, maghanap ka na ng bago mong love. Tama yung sinabi niya. Oo nga. Kalimutan mo ng jelong yun. Hindi lang siya lalaki dito sa mundo. Tumingin ka sa paligid. Ang daming guys, mababait pa. Tama ka, Julie. Pero wala talaga akong gana. Kayo na lang ang kumain. Honey, ayoko nakikitang ganyan ka. Nasasaktan yung puso ko eh. Kumain ka na. Malipas ng huli kong makita si Jello. Tama. Kung hindi ako mapupumilit, hindi naman kami magkikita. Okay na. Okay na. Basta mo naman dito. Anong ginagawa mo rito? Naghihintay? Ano? Long time no see. Ba't di na kita nakikita? Kasi... aalis na ako, maiwan na kita. Iiwan mo ako mag-isa? May hinihintay ako. Hindi mo ba ako pwedeng samaan? Okay. Sige. Jello, kumusta yung ilipatan mo? Ayun ba? Okay naman. Maganda yung place. Ganun ba? Ano naman ang mga kinakain mo? Minsan, doon ako kumakain sa pinagtatrabahuan ko. Ipinagluluto rin ako. May nagluluto para sa kanya. Bigla ka nalang namuhay ng mag-isa. Hindi ka ba nalulungkot? Hindi ako nalulungkot. Dahil... lagi naman kami magkasama ni Ere. Talaga? Teacher!
Late na ba ako? Sakto lang ang dating mo. Gusto ko talaga makapasok dito sa parang university. At ngayon nandito ako, mas naiengganyo ako mag-aral. Ah, sandali. Kung hindi ako nagkakamali, ikaw si Honey O? Paano mo ako nakilala? Dahil kay Teacher Era, eksakto talaga ang description niya sa'yo. Marami na rin ako naririnig tungkol sa'yo. Kaya nakilala agad kita. Ganun ba? Ano? Anong narinig mo? Nasa bottom ka raw ng class niya dati. Pero pagkatapos kang i-tutor ni Teacher Jello, nakapasok ka sa top 50. Ang ganung record, may ituturing na school legend. Ah, siguro. Legend. Teacher! Kanina ka pa ba? Hindi, kararating ko lang. Tinuturuan ako ni teacher ng English. Mathematics naman ang tinuturo sa akin ni Teacher Jello. Gusto kong mag-apply dito sa parang university. Teacher, kung gano'n ang ibig sabihin nun? Pumupunta sila sa bahay namin 3 times a week. Tuwang-tuwa nga sa kanilang dalawang mama ko eh. Pinagluluto pa sila ng pagkain. Pansin ko lang, parang hindi kayo close. Hindi pa kayo magkaibigan ni Teacher Era? Kung gano'n, hindi kayo doon nakatira? Hindi rin kayo nagli-live-in? Tama ba? Anong live-in? Kung ano-anong pumapasok dyan sa isip mo. Magandang part-time job ang pagiging tutor. Libre pang pagkain. Jello, alay ka na. O sige, ingat ka na lang. Gumagawa ka ba ng chocolates, honey? Usually, kapag gumagawa ng chocolates ang isang girl, para yun sa love niya. Tama pa ako, ha? Naku, ang sweet, nakakatawa naman. Alam mo, matagal ko nang hihintay yung moment na to, honey. Medyo natagalan nga po. Masaya ako dahil bumalik ng dating honey na kilala ko. Nag-alala talaga ako sa'yo dahil laging matamlay ka nito mga nakaraang araw. Kailangan mo ng pagbutihan. Okay, fine. Nakakainis, bakit ngayon po umulan? Wala pa naman akong dalampayong. Bakit, Manong? May problema ba? Pasensya na, miss. Nasiraan tayo, eh. Ano? Kumamalasa ka nga naman. Eh.
Honey, bakit nandito ka? Ay, Jello. Nandito na ako. Sobrang lakas ng ulan sa labas, ha? Wala na talagang tatala sa katigasan ng ulo mo. Walang pa rin si Jello para makipag-usap sa'yo. Ang pangit naman ang timing mo pagkatapos naming turuan si Justine. Ah, coffee, di ba? Yung malaki. Paano ko to ibibigay sa kanya? Hindi pwede rito. Nandito si Era. Vader! Bakit ganyan ang itsura mo? Anong problema? Wala ka sa kondisyon. Buti pa, umuwi ka na. Hindi, ayoko. Would that be all? Huh? Oh, okay. Pakihintay na lang po. Miss! Miss? Honey! Honey, oh! Gumising ka! Honey, oh! Gising! Honey! Okay ka lang? Pasensya na sa abala. Sorry po talaga. Kamusta ka na? Tatawag na ba ako ng doktor? Si Jello ang siyang nagbigay sa'yo ng first aid. Huwag na, okay na po ako. Hindi na kailangan ng doktor. Jello, magkakilala ba kayong dalawa? Opo. Ganun ba? Pwede ka na umuwi. Mag-out ka na. I-attend mo siya sa bahay niya. Anak ko, huwag na po. Kaya ko naman po umuwi mag-isa eh. Sa kondisyon mong yan, hindi ka pwedeng umuwi na mag-isa. Jello, i-attend mo siya. Okay? Okay. Sige po, sir. Ikaw na munang bahalang magturo kay Justin. Okay lang yun. Wala tayong choice. Ikaw ang nagdurusa sa kapalpakan niya. Naawa tuloy ako sa'yo, Jello. Honey, oh. Ibang klase ka talaga. Ingat mong sarili mo, ha? Ingat. Sige. Sir. Wala nang bus sa mga oras na to. Tapos mahihirapan naman tayong kumuha ng taxi. Nababasa ka, umusad ka pa. Baka gumawa ka pag nabasa ka. O, dito ka. Jello, siguro maglalak na lang ako hanggang subway station para makauwi ka na. Medyo malayo rito ang station. Tingnan mo, sobrang sama ng panahon. Posible na maapektuhan ang operasyon ng subway trains. Malapit lang dito ang apartment ko. Pwedeng-pwedeng lakarin. Sama ka. Pagkarating natin, tatawagan ko mama ko. Doon ka nalang magpasundo. Napalalampasin ng pagkakataon. Wow!
Alaki ng apartment mo. Ang ganda ng kitchen. Pati ang furniture. Oh. At ito naman ang... bathroom, ang linis. Si Ari yun, nakapunta na ba siya dito? Dito? Ikaw ang kauna-una ang bisita ko. Kumusta ang heartburn mo? Wala na, okay na. Umiinom ka ng coffee nang walang laman ng tiyan mo? Sigurado magkaka-heartburn ka nga. Pero okay na nga ako eh. Tawel, oh. Hmm? Merong jello ba, Excent? Bago yung tawel. Anong scent ka dyan? Hello? Si Jello po ito. Sa apartment. Ano? Ah, nagkita kami. Nagpunta siya sa restaurant. Marami siyang nainom na coffee. Kaya nagka-heartburn siya. Ah, hindi naman grabe. Sa ngayon, mukha namang okay na siya. Pwede pa kami magkasarili na ni Jello bago dumating dito ang mama niya. Kailangan ko nang itatakaw lugar na ito sa isip ko. Ah, magkasama kami ngayon. Oh, talaga? Totoo ba yan? Hindi kami makakuha ng taxi. Suntuin niyo na lang siya rito. Ibibigay ko sa inyo ang address. Ha? Oh, ano? Teka, nagbibiro ba kayo? Hello, ma? Mama? Hello? Bigla na lang niya akong binabaan. Ano yun? Ano bang sinabi niya? Sobrang lakas daw ng ulan. Kaya ayaw niyang lumabas. Ha? Palipas ka na raw dito ng gabi. Bukas na lang daw siya pupunta para sunduin ka. Yun ang sabi niya. Ay... Nagsha-shower na siya. Kaming dalawa lahat ang magkasama dito sa buong magdamag. Ah, ganito yung mga nababasa ko sa mga romance novel. Ano dapat kong gawin? Nangyari rin ang ganito doon sa bahay nila. Kaya lang, ibang sitwasyon ngayon. Iisa lang ang kwarto sa bahay na ito. At saka, iisa lang din ang kama. Uy! Ah, bakit? Magsha-shower ka? Shower? Okay, sige. Magsha-shower na ako. Kinakabahan ka ba? Ano? Ako kinakabahan? Hindi, no? Suot mo yan. Kung ayaw mo sa damit ko, eh di wag mo suot. Thank you. Ano ba ito? Kinikilig ako. Nandito ako sa loob ng bathroom. Nakakagamit lang ni Jello. Ano kayang ginawa niya? Hinihintay niya kaya ako sa labas? Gusto ko itong nararamdaman ko. Napaka-espesyal ng gabing ito. Baka hindi na tumaulit. Kaya nanamnaman ko na. Hello, this is Sol Palbok Noodle House. Ah, hello, si Mrs. Baep to. Pwede makausap ang papa ni Honey? Kung ganun, kayo po yung mama ni Jello? Ako nga. Teka, pwede ko ba malaman kung sinong kausap ko? Jigo? Si Jigo nga po, ma'am.
Sa ngayon po eh, medyo abala yung boss ko. Marami po siyang tinatapos eh. Kung ganoon, mag-iiwan na lang ako ng message sa'yo. Ikaw na lang ang bahala magsabi sa papa ni Honey, okay ba yon? Wala pong problema. Ano po ba yun? Pakisabi sa kanya na hindi uuwi si Honey ngayong gabi. Ano po? Pero wala siyang dapat ipag-alala. Magkasama sila ni Jello, nandun siya ngayon sa apartment ng anak ko. Talaga? Mas mabuting dun siya magpalipas ng gabi kaysa sumugod siya sa malakas na ulan. Delikado kung gagawin niya yon. Ano po ulit yung kinabi niyo? Sandali! Seryoso po ba kayo? Hindi ba kayo nagbibiro? Si Honey? Matutulog siya, si Honey sa bahay ni... Matutulog sa bahay ni Jello? Sabihin niyo po kung sino siya nakatira. Paano ba yan? Hindi ko alam. Ayaw sabihin ni Jello. Isa pa, kahit na alam ko, hindi ko pa rin sasabihin. Ano po sinabi niyo? Yun lang, salamat. Bye-bye, Jigo. Teka! Sandali lang po! Huwag niyo muna ibaba! Sabihin niyo ko lang sa siya! Jigo, ano ba yan? Sir, tulungan niyo ako! Please, sabihin niyo ko lang sa nakatira si Jello bahay! Paano ko malalaman kung saan nakatira si Jello? Ang alam ko, meron siyang part-time job. Waiter siya sa isang family restaurant. Chef, ano po ba pangalan ng restaurant na pinagtatrabahuhan niya? Ay, basta alam ko, may cheese yung pangalan eh. Ay, hindi. Chicken niya tayo eh. Pwede ano po ba talaga, Chef? Chino na! Kailangan ko nang umalis. Sige po, Ano ba naman? Lagod ka sa akin, Jello! Ano sa kapag pupunta? Jello, tapos na ako mag-shower. Salamat. Okay. Paano na? Ano nang gagawin ko ngayon? Sito ka! Anong kailangan mo? Ayos ka lang ba? Pwedeng magtanong si Jello. Dito ba nagtatrabaho ang lalaki niya na si Jello ba ikmayang tinutukoy mo? Sa wakas pagtaguan ko na nakita ko na. Teka! Ayos ka lang ba? Anong mangyayari sa'yo? Gising! Hoy! Matutulog na ako, ha? Ha? Okay. Buti pa nga, hating gabi na eh. Wala ng pwesto. Ang mabuti pa, matutulog na lang ako dito sa sahig. Habang ikaw, komportable dyan sa kama. Sige, okay yun. Ha? Seryoso? Isa lang ang blanket ko sa apartment. Kumuha ka ng coat sa dresser. Yun ang gawin mong kumot kapag gininaw ka. Ano ka ba? Di lang isang lalaki. Hindi ba dapat? Ikaw sa sahig, dapat inaalok mo sa akin yung kama. Maawa ka naman sa babae. Magpaka-gentleman ka naman. Wala akong balak magpaka-gentleman sa'yo. Meron akong sakit, no? Wala ka talagang awa. Salbahe ka. Ano? Jello? Jello? Ano yun? Alam mo kasi, takot talaga ako sa dilim. Pwede ba natin buksan ng ilaw? Hindi ako nakakatulog pag bukas ng ilaw. Baka may lumabas na multo. Jello? Ano ba yun? Hindi ka ba giniginaw? Siyempre giniginaw. Lamig dito sa sahig. Kung ganun, ako na lang ang matutulog sa sahig. Wag na, okay na ako. Matulog ka na nga. Kasi naman, malamig dyan eh. Okay. Diyan na rin ako matutulog. Teka, padaan muna. Doon na ako sa sahig. Diyan ka na lang. Sa ganun, matahimik ka na. Higa na.
Hindi ko na pala lang pating. Kinakabahan ka ba, ha? Bakit ba lagi mong tinatanong sa akin yan? Hindi ako kinakabahan. Kung hindi ka kinakabahan, bakit napalunok ka? Ha? Magkasama tayong dalawa sa buong magdamag. Kahit na ano, posibleng mangyari. Gaya na lang ng kissing. O kaya, pwedeng may mangyari na masigit pa doon. Kung may inaasahan ka sa akin, pasensya na. Pero wala akong gagawin. Matulog ka na. Matulog ka na rin. Parang may kung anong puwang dito sa puso ko. Pero kahit papaano, tanatag na ako. Kaya ni Jelly na magpalipas ng gabi na may katabing babae sa kama niya. Siguro, may problema siya sa pagkalalaki niya. Posible rin na hindi lang talaga ako attractive sa paningin niya. Tama, ganun nga. Nasa akin ang problema. Sinisisi mo bang sarili mo? Hindi ah. Bakit naman? Ayokong mangyari ang mga bagay ayon sa kagustuhan ng mama ko. Ayokong may mamagitan sa atin ngayong gabi. Ayokong mahulog sa patibong niya. Dahil sa oras na mangyari yun, habang buhay na niyang kokontrolin ang buhay ko. Ngayon, alam mo na. Kaya kung pwede, huwag ka na mag-expect sa akin. Oo nga pala. Sinabi niya na hindi ako ganun kasama. Nararamdaman ko ang init ng katawan niya. Katabi kong nakahiga sa kama si Jello. Ay, hindi ako matutulog. Ayoko masayang ang mga sandali ito. Thank you.
Tumayo ka na nga dyan! Good morning sa'yo. Jello. Alam mo ba na nagulat ako sa'yo kagabi? Ha? Bakit? Dahil nakakairita kang matulog. Ano ka ba naman? Ang tahimik ko kaya pang natutulog. Ha? Ewan ko sa'yo. Panonorin mo ako? Sorry. Pwede ba? Huwag ka nang makialam. Oo nga. Sorry, ha? Papasok ako sa school, kasabay si Jello. Pero ngayon, ibang saya ang nararamdaman ko. Feeling ko kasi, nagsasama na talaga kami sa iisang bahay. Anong kalokohan na naman ba yan? Tumigil ka na nga! Makasama ng loob nila? Sa wakas, nagkasama na kagabi si Jello, Baek at Honey O. Isang buong gabi ng pag-ibig na sila lang. Ang suot si Honey O nag-usap ay siya pa rin ang suot ngayon. Klase ah. Yes, hello. Oh my gosh, hindi ba yan yung girl sa tennis club? Oo nga! May ganda mo ko na nangyari sa inyo! Sige na, huwag ka naman nga sa akin. Ay, mali siya. Ma naman! Ano? Sino bang mama? Hindi ako yon. Mama! Ay, nakakainis naman. Paano mo ako nakilala agad? Kahit sino naman, makikilala kayo dyan sa suit nyo. Ma, itigil nyo na to. Ano, honey? Okay ka lang ba ngayon, ha? Okay na po ako ngayon, tita. Buti naman, masaya ako. Sandali. Ano nangyari? Ha? Ano nangyari sa inyo? Pero... wala naman pong nangyari. Ay, ang hina nyo naman. Wala talaga. Ano ba kasing klaseng lalaki yan si Jello, ha? Hindi ako makapaniwala. Siya nga pala. Nabigay mo ba yung chocolate? Opo, tama yung chocolate. Ay, chocolate! Anak ko! Nakalimutan ko na po yung tungkol doon! Paano may nakalimutan? Bahalaga maibigay mo yun. Nasa na yun? Lagot na! Nawawala yung chocolate! Ang aga mo yata. Oo, siya ang naging yung poster. Kaya yun ba yung pala eh? Ginawa yun. Hindi nila yun. Gusto mo nagawa yun? Kayong dalawang topic ngayon sa buong school. Walang anumang nangyari sa amin. Of course. Maawain ko talaga yung nanay ko. Kilala na kita. Jello? Gusto mo ba na mag-dinner tayo after ng work mo? English lang? Yun lang kasi ang subject na magkasama kami ni Jello. Kung babagsak pa ako doon, hindi ko na makikita si Jello sa school. Wala na akong pakialam sa iba.
pero ipapasa ko ang English. Honey, oh, humanda ka na mag-aral. Study English, study English, study English, study English, study English, study English. Wala, natulog lang ako buong araw. Ikaw, anong ginawa mo? Pumunta sa mall. Oh, ikaw pala, honey. Bakit parang may sakit ka? Eksa natin ngayon, kaya syempre, nag-aral ako magdamag. Actually, ang exam ang sumusukat ko anong natutunan natin. Kung mag-aaral ka before the exam, hindi yun knowledge. Kundi isang memory test. Right, Jello? Kumusta ang ibang exams mo? Okay lang. Pero, pinag-aralan ko talaga itong mabuti. Para sabay ulit tayo sa... Narinig mo na ba, ha? Mahirap daw ang exam natin. Eh, di ba muti ka na nga bumagsak last time, honey? Sa tingin ko nga... Para hindi ka masyado mahirapan, mas mabuti kunin mo na lang ulit ang subject na to next year. Ah, kilala mo ba yung girl na si Justine? Tutor niya kami ni Jello at dito na siya next year. Sumabi ka na lang kaya sa kanya. Magandang idea yon, di ba? Honey, huwag kang tumingin ng ganyan. Lalo kang pumapangit eh.